Ayah semua budi teruk. Natigian na benar dapat tanamiskan walang wabang sa misagil kaya di madato ko pumagsupa kumarawi. Sakya pilihan niyo sagil kaya ingdami. Okay, na alhamdulillah kami payagi sumapipikiriyo. Nami ano niyo pansutamo. Naukabo ya iyo masumbugumis kami. Na ibatat tinuloy ang sugi na rin itong tarabit manakawasati ka alagun po sa sokap ko din niya. Ayaw mga nanay, nabitilasan yan. Ha? Ayaw mo kasi magangar kami lamita ng dila ko. At inibigyan ka dumano kami na puno ka kung para pati kami. Ha? Sabang sa ligan usibog, kakagigit itarit ibagwig ma. Ako tayo ibig tayo sugir na gadibentala, di manakawasati, kaalagang kubal na ito kapagawin din niya. Nauli ito makamuayan, hindi kami nasibog. O kung si kami rin wala asal yan, natin na dia ako mantaro daw na dinago. Wakulo ka mo. Pasaway yun. Basta na makaumar ka na, masulat ka na kung parang niya nag-uwag man yan. Aksipan niya. Nagibigay siya kaya kung nasa tabi tibubig mo. Ada asal yan. Okay, nasa wala asal yan, nagitigi siya kung ano. Nakangay ba na totoo? Na. Yan di ka no, di panungutugan na, nakandiyo ka to, kawin, ato ni mga kalibutan tama, oh. Bye. Sige na, ito na rin, hindi, sabi, di labos. Sige na yung nayagawin ka na. Oo, nakita ka na, sige na, ano yung gano'n yung tama, kung napagkapita, di ba, sa, ay, naman, nadatintos, eh. Kami na di ka tumiyawos. Miyala ka na kawataan niya. Oo. Tingin natin sa 15%, tingin na umagot, tapos napakapitad ka sa sakulo. Naudulo, tapos napakapitad ka sa grupulo. Api di ka tumiyaros, kama niya sak mo. Matang wala talaga, pamabuto ka. Pagka ka na mata ko. Beri na ya, udah sigurado niya sugatan mo, udah. Ini udah sarapan hari. Nah, dia pasal mantokawi. Dia kasih sinar terasa. Lalu kami mampu riparit, nanti kami mampu rokin. Ini tantangan kami ini sangat satu. Nah, mga kita dan mga kita nan ada banyak pakasan. Pasan luto. At taman sa dinyo mibita dabiya e maknanya na dinyo mapakang gula na nagyan ka iya sumbeli amapia sangkaya na ito di sumangko pada dinyo makwa siya ay maknanya na sinta apia dan juga aman. May namyo din si Norjiyo na. Kung dinyo nakagyan mawi siya gito sa ipurti. Baginan na saya kaya si seminaryo na belum masuk ke kawatan rumah. Insyaallah kegugatan mana? Oh iya kan udah. Emang tuh dari itu ini lah apa figuran. Ini itu pagelang yang kau tak pernah mengerti. Abi na beneng niyo. Alangan. Ayo baca. Wa inna likulli imri'in ma nawa. Sabab saya mana ini benar-benar ini ro lagi utak kapangan nang dia ka bubul mau jawab ay nadaw na psulnya kalangan. Mas mapi ya nasuku sa kuan. Belantong nasuku ko inubugoy. Hindi na sobriya mo siya ka hindi giliwain kursi. Ayo. Lagi ada pagdaw na ko si Kanoy. Nah, dia ngawin pa dia dito kasi ang natingan rumah. Ada pa naman gawin. Atau niya ito may makasusunod
supak ko na kagyo nakalag ng mga dadar pa di magister. Pagkisa, pagkupa, ini suku Nabi yang tunggu na, basta ang bibutan suka mo kapag yung duwingan. Berilay ako niyo, nakagihupag saya ang kaiyabang sa niyang wado. Baka na kami natin na nakadabaluin. Nabuboy ang kami. Nabutero siya ito. Nakilit po niya na kuha ng mga gusto hawa. Natigil na siya, bungkit ang tanong siya rin. Bro, kung tanong siya, bungkit, pakuha niya. Nakilit po niya na kuha ng mga gusto hawa. Nainulog ko no, Idris, nainulog yung Ino, nainulog yung Ibrahim, nainulog yung Ismail, nainulog yung Ikosay, nainulog yung Iwan, di betul na siya kita kadigo pa, suama wata. Hindi ko siya, hindi ko lugi kadigo pa. Sama na tigil na akwa yung ador. Kaya... Ang tunog ni Jumadait, yan na, di ka kami pamangdaw ka, seminar ayaw. Ayaw man ng mga bubay kulay, ang kapunaluya kong bangsa na siko kakikilala iniyo. Giti kapunaluya kong bangsa. At yan ay watakan na sabulasan kaya municipality ang bubugyan kaya siyang babulawa sa iyo. Naisay nyo minagil kaya municipality ang malapang. Nasisabon na kami sa gil kaiyakuhan. Nagiya, natigilan mabuo gil kaiyakuhan, mapipikiri ang wata ami, nasira ni kubo iya nabi sa gil amagi. Nasira ni kusulutan sa gil amagi. Pakiwa, berpairan si ingkuto, nabubutiran si ingkuto, naamairan na dito si ingkuto, na inaamairan na ba si ingkuto. Owa, natimigilan si ingkuto. Owa, nawata ilan si ingkuto. Nasasabi siya maanan niya, nabiya ka kagibira. Abinara sa raysoy, gida, isa undes na, abinara bird, isa sa utawaran. Ama magpada, okay. Namiyaw masuk sa pato at ayaw makapati mo final na ayaw mo tingwa na pag-isaksiyan ko mga tawa kuwingin. Ginamit-taritis. Kaya mga na niya naasal yan. Okay, nagyang ko tayo mga na niya, prilaya ko niyo kakadya. Ito, niya mga ni kami sarila kasi kula na possible. Ako may disadvantage ang advantage. Ito na ayaw ka na niya na... Eh, disadvantage yan na pangapaan na kakloy na makadoy ka sa bansa na ibig ikaw di kaming kaaloy awid ang kalakaniyan. Dami ko rin. Naaya ka kakadira na siya diyan tungkol kung na inibig tungara ka na si Mamintan. Niya kakot kaya tadi. Bago kami lipati niya kung hindi pa kapulaso. Ang makasungkot. Yan, di mga ibarat yan. Kaya mga kalala, na layang tanong, ginaw tanong, abos na kapluwing, na ayaw buwa, semua na rin, nalimuwa. Ako rin, kaganero na, pagkataros sa nano, mga bulay amis ka mo, na makataros ka no lamon, natulungan sa imam makakruwing niya ng kuta pitimuting wala. Nagipipsip siya daw. Ayun ba ito? Nasama na ito na alay at naasan niya. So dirisyo. Nato na yung naasan niya. Yaman lang yan nasi tanong kung naasan niya. Kasi kung naasan niya na magawatan na mo no di. Misigaw ko man. Kami ang kawin siya ito. Ato lay kakawin tanong. Prilaya ko niyo kahapiyatay niya sugato. O ayat tanong pagaluya na asal.
Na ini po na po kaya pangawin mo nabi na tama sa kaya patay niya na dun ang niya kawin niya na betumitin itu. Nada penaruh niya kawin ang ugumos. Anaw na kaya mo nabi na perkonsumian. Ada apa dia? Wala tanong po na asal na aya asal na kakawin na perkonsuminso ang maububoy. Napagadapan naman mo untuk da upengaruma. Napagunto di saksi. Atay ako, tanong diniwa ya. Pagunto di saksi. Atay yung utap gawin. Ya kay Tito sila nga, sila nasa pulo. Kaya timo sama dengan napapiluli sila. Awan liwalaw bisyati. Inumiya ano, nakambing, kakagya para madagal na mga kanon. Okay, nasa pagkawin na, ay ito kita na nabi na madagal. Ito kita na nabi, la nikaha illa biwaliyin wa sayyidi adl. Dua-dua kata wa pagkadar paano, na ikatalo sa imam, na ikapatyukiwata, na ikalima sa pengarungan. Lima-lima sila. Nama kawin ko to, nagwila sa nabi yung walmi, walau bisyatin. E mana niya na dia kawin ngayon, na pinuligan mo. Ayak iya, rito nuwi ko, ani ang usukapi na nabi sila nagyawin. Nabi sila mo bigaluin. Na, anto na niya katanong. Matang ko, kiyat siya na tara. Ada pada pinggulaya namun kekabisan ng mga mangis. Oh, nah dia telah pikiran dokter, kalsada. Lagi aku matara pikiran dokter kalsada. Nah ayam anaknya nak ada, bila bisiran aku biar ada kedepan. Nah ditapurkan dulu, ada pun terang yang pada ya magritis apa berusak. Esok surat tu dia itu tua amat. Aku juga rumah ni ada tiga, bisa kata saya rumah ni aku itu amat. Tapi itu nak asal dia. Nah, Anthony palasan ijab berkabul. Bila ya pula loksak ni asi ada mabun balik loksak ni dia ada apa loksak ni. Aku biar gaya si majlis dia, bila ya pula. Aku nak bisa ijab berkabul. Kaidina buka tarima. Pabudina, nato na si tariki. Ato kaya na asaliya. Na aya asa at na asa na diyan kaya kaduhi, na kung makatalo-talong ni panga. Aya nao naman na kiyawi yung nabi, na aya pagong na pakapitero na super maruma, kanabas yung siwat sa kalugoy. Iba natin ano, na makapag-eda pa sila, naging so mama atay ko naman eh, so mga ngarumaw, super ngarumahan. Subugan ko na? Super ngarumahan. Kasi pre, ay makikita ng lano. Kaya pangita. Na atay ko naman yan, subugan yun sa mama. Subugan, nga. Naman ito na, ayaw ko naman nila, super ngarumaw. Na ayaw pa rin yung pero na super naman nila. Gilaw. So, kakaniga ko. Iman to naging di ka pagkito kawin kurkong aswata abuboy ati Fatima lakia buboy anak ang suburusan niya lakia buboy anak ang suwadat niya lakia buboy anak ang suparangay niya na niya aswata bubuwa kuman niya na hindi kita kung sumaga na hindi panduo agama na niya tangan na iman to na berubur sama pamarin ini menetara na rumah. Ayah pakai dia berterus na suka na rumah. Gila dikatakan na kedatangan itu bukan berarti akan apa penuhi mulai. Ada asalnya. Nah ada ikan dua berterus. Nah soal apa gue? Nah, apa mati? Sahabat punya juga kan. Akhirnya buku ya anak kaso parang yang watak kena. Nakiya baboy anak ka subong sa niya. Nakiya baboy anak ka to kata idiya na niya suwata ka kuwang naman niya. Hindi kita di katukang na niya tangan sa libid. Tako sunga di gudulang, tugul. Kaiman to.
Nagpatisaksyan ko kumadaglasaw. Dito na, kenapa sila pumuso? Patisaksyan ko kumadaglasaw. Na ayaman na suwangwa. Hindi na terkakaroon. Tapi ada terkakaroon. Nah, triste. Maka tanong maka-step. Ako na ikaw step. Napatang siya dito. Hindi dito na ijabur kabul. Nangino? Alhamdulillah. Sabab sa piyada di kala na karuma mo si Ungkutso, na iman to na pagkisaksyan ko kulang wano pakamamasan na yaman na nasuwa mo, at tarutupod at tiyarima ako na karuma mo. Oy. Sa subiti ka nung agama at guguga ko na ayaw ko ipuguberno ko pamilya ko, sa sulawan ng marata na sa kaguguga ko ron na pinagkinanakan. Na, sabang sa niya ka panahon na sumimbag na minidim, na sumimbag siya katalo na tumiyari ba, nakipaya niya kasal. Hindi ijabur kabul. Na ano na niya asal yan? Sumusta eh. Kasi sila niyo malapuwa. Tama ko dili amaali ba? Mata na yun, nakagaya may takawasa na yun, na ino malibutan yun, di ka pero sigurado, ino ang pinilulutin, kung pinasulat, ang pinakasakitan na. Oh, ada kaya rin ang nasahara. Kaya kung kaya nila, alhamdulillah, niya ko yung suwo sa rin. Adi kung panakatawan, adi nakatawan wa asal. Adi yung gaya, kung ano yan, yung ko, 5-2 katawan, nilaya. Atama sa kong bumiro ada ka KPP, na betul bumiro rakan mo. Tidak benar asal. Ayah betul ada asal dia ada memang ulang-ulang Nabi. Ada apa dia? Bagus sila nakita ito belum. Napagay na ako na tatabit dito sa hindi na ka. Sige, guru inuwan nila. Sige na, ito na, may ako, may iniwan na. Guru mga ano mo. Kaya man, na minggo ijiram mo. Sabi na kita, alhamdulillah, may ako yung upman. Ay, kami, sa sungan niyo. Guru, ikakamagin iso ang mga guru. Yan, ya, tigil man na, dara ka mo naman ka mo, nagtibilo kami. Nakatawa niya na, sa kamisang yelo kasi yan na, kami mo kaya tingin namin, lagi mo din pinapuan. Tapos patingin man ay naroon ko din naman po. At yun, kung pati yung gugunyan, maadira ka rin, wata ka naman. Kung naman na yan na, at lang mga ukito kristal, wadi gugunyan pa mga pakasal. Oh. Oh. Nah, pakawan talo, lagi ka nung nakautuo. Nami akawin siya yun. Nainulong para naman. Nagisira mo na istidaw ako pa itang kuwarto. Nagisira ka bang gumangarado? Kita ka ba na bilang niya itong nakita? Nakainiwan niya. Matang wala tanaw, di yung milinig sa liga naman yan. Di ka nagkakataan. Oh, lagi yan, nailakarkan niya pa mo siya, nanunutan tanong, inshallah. Oh, nanunutan tanong ay, o pamaka, ay, puwes na taniro na pinansukan, natuwa sa kano kuha mo, inaububay natin yan para problema sa wata yun, nabugan yung kano. Tutuwa ka. Lagi ito. Nalilipin nyo din, nililipin nyo sa tubuli. Nanakay niyo na, di na kaya pag-ibig pinagtago niyo. Dati ka, aduh, sobra tayo. Batang wala tala, kakamay na makadinurdiyo na. Sabi ano, limang libo, lima kami. Hindi, nasakatanan, napipinan sa ayam alam yan na inisa parang agama abang atong iniso paparangayan ka. Dito agama. Ako na lang na lang. Inshallah. Parang hindi ka nung kinukuha, di niyo, para tayo ako niyo, di niyo siya niyo kuha. Okay ka no? Okay! Ina yung tanong mo. Allah. Nah, dia pasal juga no. Dia pasal juga no.
no sumong sa gin kaya ikaw tani na may paka-umaya ko siya. Nakita no magagin yan ang bisita yung kubo at kakatarong-tarong. At naasa na yung Jerusalem. May ano itanong aso ayaw mga nanyan nakambisita ikukubo o mga babay. Aga pa kayo di? Hindi ka pa kayo. Tarong kongko. Oh. Yan kaya makapantag sa kambisita ikukubo na at na hadis tayo Nabi sallallahu alaihi wasallam na pamakin gani wa kaya magugulo mapunto ko dito. Yan mo po hadis Nabi an so Nabi sallallahu alaihi wasallam na Peter yan na la'ana zawaratil kubur. Oh. Atay matunay mapipigil na dito zawaratil kubur. So diin bibisita ang mga buhay ko mga ulo. Na inipanin sa unag. O, na. Nakaluto na, pamagin-giniwa eh. O ka maka, miso mo boy na bisita ko ulo. Ano asan yan ulo? Boyawan na kung dali ma. Asa yung boyaw sa lima, di ka patay so kami sitay ko ulo. O mga baboy, kaya kung dali na isa, duwa, talupa, talima, ng pito, Pera, imbayaw sa lima, ato pakay, amamisita, suguboy, kugubo. Kaya kung dali na isa, duwa, talupa. Lagi, natuliyayaw, nanyayaw mo. Pag-video mo sa kano. Lawa doon ng bayaw. Oh. Yan mo po, hadis, Aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na Peter yan na la'ana zawaratil kubur. Nakapeso kafiru agir kaya si Hakim rahimahullah paglain ko di mamang doon sa hadis. Lagi-lagi sila dari Tirmidzi, dari Abu Daud, dari Tabrani, lagi-lagi sila. Nakapeso kafiru ni Hakim. Peter yan. الأحاديث المروية في النهي عن زيارة القبور منسوخة. المروية في النهي عن زيارة القبور منسوخة والناسخ لها حديث علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قد كنت قد نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزورها. Tama kini wayo. Ay mana masaso agin gaya ayat Quran na buhay. Na adna Quran ini subu na kagyo ko adna Quran yang mapabreaknis ka sapar na dapamati na ano pa ni itoro na Quran apya kay manola di ba kat mamanjo ka oy lagi dia pa ma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Termasuk kami hari mata na sowa na ayah dari ko to na mata na sowa na din yung iprida so gipan ako to kasi doon sa baralala kapangata ko kapririma dinaliprida ko na niya ka pirara ko na hindi to ron ayat ato hindi to ron ayat قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Bagaimana tu ada ni kru? Bagaimana? Ubah kada isa inang kurila Allah. Ino to. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Kaso Allah na iprila iyan so apya anto ni kelasin niya na dusa. Niyaman so kago to ang iyong ayat. Di ba ako man suka? Oh. Na upama kasi ko makasisiya mga guru talwaya
na andi tukwa kumiyaw na agumiyaw rin na normal aaya pailan na sa miyaw rin ano yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na pero mananak mo yun ang hirap ko na tugod dirikso ato na bini nagsuma ako ba tingnan nyo kumurkaan ako yun napamagin kita nung ano asa doon kebesan ayaw ito ni Hakim na tigyan na الأحاديث المروية في النهي عن زيارة القبور منسوخة والناسخ له حديث علقمة بن مرثد عن سليمان بن مريدة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قد كنت قد نهيتكم عن زيارة القبور ألا فزورها فلذا ترى النبي دايركو يقول ما دايرك أخوان atau anak kurban. Nanti itu mau dikumpulkan sama wasiat. Atau anak pada lagi jadi kuisa. Ayah bumi rawa tu wasiat nak lagi di kuisa. Tahu pada kena beri kuisa tinggal sini bagus. Gumta. Tapi sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam amya belu yaqwa'i asal nabi safara karkanu. So ayam adalian akan bisita Kuba. Oh, qad nahaitukum an ziyaratil qubur. Ini siapa orang yang akan bisita Kuba? Imam tu ati Nabi, ana fazuru imam tu. Nanti bisita kan. Okey. Sama tu napiya mansuk tu al-qamar. Sabi mo sa Nabi. Na ino sa iyo mga muhaddisin na ayam adalian daging kaya ana fazuruha na berlagi siya tinggi Hakim sumama Abu Bugoy inong pinano na bisigo mga tubo. Sama na to, nagyaya ilitis na miyaw na sulaan na zawaratil kubur. Ano ba ito? Siya buta na eh. Na, ato na kaya kapagrilan siya hadis. Ayaw kaya kapagrilan siya, inidalidila na hadis na may kaisa na siya ganda dia ko kalipat, ilitan mo niya hadis yun. Na wallahu a'lam sa Ibn Abbas na ato na binin na tumitibig na sumiyag sa buwan Aisha, ata so Aisha natagiwat ako ako ba ka, natay mo wala ako so Aisha ini sila may sabat na Aisha na kasi hindi na suma ko o kuba o lakiyakan حين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن زيارة القبور فما نسيبه قبور ini safar Nabi asal kubur ini nawal ini safar Nabi so kayang anan yan kasong si kubur ugay na ayamur ya inabi yung Nabi karumaku nakiya kayo niya mga dito sa mga boy iman to nasungo kubur ayaw makana niyan, lalakihan. Nasunod yung Aisha na ayaw niya misita ko kubulan niya. Sa tawagan mo pa ba yung mga Nabi ko kubo at dumilipilo, siguro. Ibu Nabi, ayaw ko sabi doon yan ang kota ko niya, dumilipilo ko kubo, siguro. Yung mga Nabi, tinangan niya ka na, sige na ka rumako. Sige na, isbiri, subur kasih ko Allah. Kenapa kau bilang Nabi? Ya, bilang kepakai. Ayat itu Nabi dah sebar kasih ku Allah. Nah, dia kerana hadis atau mga muhaddisin na pagularan ni Tirmidhi na tigyan agiran mga dalil sa mga budi na ato na abay nila miyak pa kaya sa mga kuba. Sama ko na bilibitis. Okay na ayat piyak karanta mga ulama at yung bakatan na sa mga maila sumsi ko kuma sa kanagon niyan kugal bukiyan. Ano din walaw? Kenapa niya kugal bukiyan asal yung on imato na mapikatan na sumiyongon na mapikatan na sumiyongon na diyan ang ipiyak ang makro o mga ulama umig na umot kesala akan bisita ka kulong saka na ayaw mo na nila gina ni pakaantapan nila sa kaya sallallahu alaihi wasallam. Nah, umano mati ako sa Quran di kubo. Kakali ibu hindi na ada kumati at naasal mo sa apa ini kan dia ya Sa Ibn Umar radhiyallahu anhu
Tapi ito yan, yang juga natin yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dito na idza mata ahadukum fala tahbisuhu. Wa asra'u bihi ila qabrihi wa liyaqra inda ra'sihi bi Fatihatil Kitab wa inda rijlaihi bi khatimatil Baqarah fi qabrihi. Atau mereka, ayatnya betul sampai hadis nasa Tabrani. So Tabrani na ayam alalian na titud na ikumada pala hadis pagusar ng mga Muslim sa dunia aya arawi na sa Tabrani. Kaya katero yan. Katero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Higil at tigil na miyat tayo sulisar kano na pala tahbiso diniw lang yan. Yung mo tayo mapitaap. Makita, uli na kasi may kadugo, hindi kasi may dasa. Anak na yung napunay sa dugo. Nanaw na yung pino at jaguan. Na aya ordiro namin na palata biso. Uban yung langgaya, wasra'u bigi ila kabrigi. Na pamakotin niyo din na kawitan niyo ng ukuba. Oh, waliyakra inda ra'sigi bifatihatil kitab. Na ayaw maalala na panamarin niyo at tingin na mabuti ay sa suratul Fatiha sikutan parsaulunin Why? Wa inda rijlaihi bi khatimatil Baqarah fi qabrihi na bunyo marudo amabati ay sukat ko sa suratul Baqarah sikutan parsaulunin. Ayat niya ditulun na sa Tabrani. Oh. Sama naman na ino mga day, sumiyo na amyang una, pilay tanong, mati adiran sa Quran si Bukuba. Ana asalian, na ay asin, bagi tanong na ana asalian at tumiyong sultan sa hadith. O ay. Bye. Wa tanong na, mga pulpo wala tanong mo. O. Isa at yada yung al-upata imam na so Ahmad bin Hanbal. O. So Ahmad bin Hanbal. Katanya sama dari Imam Ahmad bin Hanbal. Jika idza dakhaltumul maqabira faqra'u bi Fatihatil Kitab wal ma'udatayn waj'alu thawab dhalika li ahli al-maqabir fa innahu yasilu ilayhim. Katanya ya Ahmad bin Hanbal. Tingin sumiyong kano ko mga kuba na berti ang yung Fatiha. Nama baca itu juga pakai asobat ni Rasul a'udzu bi rabbil falaq a'udzu bi rabbin nas wa ja'alu thawaba dzalika li ahli al-maqabir. Na para niya ni wala asubula siya na makuha ang buto ni libing sa iyang kota kuba. Fa innahu yasilu ilayhim asajja kabati ada upati ang dia butakul a'udzu birabbil falaq a'udzu birabbin nas na mata-mataan at tigil Ahmad bin Hanbal at dilisib na dia mata-mata tahu niya butakul. Oh, ayaw katawin ka na po Ahmad bin Hanbal katay mga dokstanwaya wala mo na yung kaya dokstanwa siya ni Abdul Malik Al-Minto biyati sa siya kay ayaw man na Jami at Malik Suud si siya mana Riyadh na ako na binina, pangabibati ina na kay mga hadis ko, kaya pakagbalang-balangyan, nasa manuto, na siya inagit mo siya sa Quran na bidaan natin, ada pang asal. Ayat na bintero na supat, ikapat na ima masu Ahmad bin Hanbal, at higila idadakantumul maqabira, fakra'u bi Fatihatil Kitab. Higila sumiyuman ng umakubor, na berti aning sual hamdu. Namun niyo natigo Ahmad bin Hanbal misong paso pada kamusubinas. Nama pasal na nur kano ang sampay ron. Pa innahu yasilu ilayhi o nur kano na bili kinjamu kami at tengo na biti. Ay naman diyo. Na, siapa na kaya kapakasiri ka kumiyata? Siapa sa chairman mo? Sige na rakan na ino ha. Hindi nga papa kayo na, sumong. Oh. Lagi ayah mata akalamu na imam. Ayah katawitan na naman sa Imam Syafi'i. Ayah titinig lagi yung mga Ash'ari, yung mga Syaira. Ayah makna nila ayah ulama ila na sa Imam Syafi'i. Tapi si Imam Syafi'i na piyaka tala-tala niya mo kitabihan. Aso di ikatimu-timu ikumiyatay na makro. Yan tala-tala niya. Okay, napiyan sa iyo itong mga ulama. Adiyang kota Peter Imam Syafi'i, sa di ka pang saya,
O ayaw maana niya na Imam Shafi sa dyan kaya hadis sa pantag sa dyan kaya kapiyatay na ayaw pistir ang mga ulama na ayaw tingin na pakaanta pansang kota kaya makro Imam Shafi sa dikat timu-timu kumiyatay na ayaw timu-timu ano na taam-taam. Why? Ayaw maana rin nakatsuka. Lagi na tingin na kaya makro yan. Umidat tingin na mga amay ka ayaw timu-timu ano kung anam yatay ron na pag-usay na suwagama na ayaw timuan ng bertian sa Quran, panaga sa pingan na bigla ba niya nakarata. Okay. Ayaw mo kaya kata na roa, point na roa, na ayaw timu-timuan, na pinaro, kamunta na roa, bawa. Amay pa na tigil ka mo, ayaw timu-timu, ito kapapatay, na pag-usay mo sa agama, na ayaw paanang yan, na bertian sa Quran, panaga sa pingan na bigla ba niya nakarata, at hindi ibang sabihan. Ayaw ba ito? Ito tayo po gano'n yan, kaad na mga tim na asalian, ayaw ad na mga asalian na makro, dito pa kayo. Dito pa kayo. Ayaw din niya nakapapakay na kanya, ano na yun na yung pumusin ng mga ulang tanong. Aso namin na sumiyo kung mga karumanian. Di praraya sa nano. Tapi kung mga karumanian na isnauli ali Ja'far ta'aman. Ay now, ngayon, kanong pamanggol, kanong sa panganan nawitan niyo mga pamilya Ja'far, katadyo makandito maraan nila. Dahil siya mga karumaw na bilang sila pamanggol na inuwi tila no. Inuwi tila sa ikaw yung ananian na mga pamilya Ja'far na gina ni Adna Asalian. Gina ni Adna Asalian na, gina kay panong ito kita no. Na aya inidelir sa kaya pa kay Rano. Na aya akarata iyan sa ikaw makapansa sa kapiyate na pamagin ni Waya. Kaya sumarata kaya ula sa atanong umuti at tanong titabu. Pangan ay akarat ta ulikap niya tayo na pangan ay akarat ta iyan na ubaliyo pagtua aayamu akapakapisid ka kumiyatay na talugoy pitugoy. Aya akakulog yan sa manata na ayaw mo tindigin niyo, na ayaw mo terimaan na talugoy, na ayaw terimaan na pitugoy, na suwalugoy na yapo kaso. Na upukan ustan matabu, na miyaw lukin us ipo, ini sa parunan. Sallallahu alaihi wasallam. Nama na kaya siya mo jagyan nga pa na di kinu, no? At ayaw mo terimaan na 3 days. Tuminibo kami kanwa 3 days. Niyaga nasira na pabili mo kami pa na puro 7 days, niyaga nasira. Kami pa na miyori, kung diya kami, niyaga pa kami walong gawi, doon sira, minuto, niyaga ka. Kaya ano siya na, kaya po sa tanong nila, at hindi, ito gawi, na yito iya untugin ka sa kaya mga dulin. Amay pa nakasabi sa oras, akal pa kayo ululot ka ka, kaya pa tayo ululot ka, ama ka, naniya ka, talungan, naniya ka, umatungan, niya, paganda ka. Tiga ako na, pag-ibig ka ko na yan. At meron pa ko manyan sa pulunan ng pagana. Ubang katandua, pagong-paganay, at isa paro agama, na ubang katandua sa talugoy, ito gawi, o tandua na dito, kaya sugot ka, naging ka mga dali na pagalitan. Ikanwa, adika kapakay o kapiyatay, na kailangan na sudimiyatay na makatanong sumiyatiyan. Kataw niyo, ito na yung mapapikat sa iyo sa makatanong sumiyatiyan. Nagtatanong niya sa Busa Arabi, magtumulong kinibutan oras tayo. Makatanong sumiyatiyan sa aya ni Atiyan, na upama kay baratan na ang dami ang wapat, na dupagana, nakagi-aya ni Atiyan, na kaya nang gilaan niya, nabubadi siya ang kutamiyatay. Na kaya nang gilaan niya, nabubadi siya sumadagalatang, makaya sumiyatiyan. Na, upman, upagana ka, na ayan niya ka, na sadaka ang kaya ng saka. Sadaka, ina ka. Sadaka, ama ka. Sadaka, wata ka. Sadaka, karuna ka. Na ayaw ka na nila, kaya kasunod silang doon niya ng karata, na inijali nila na diyang kutuwa, wa innama likulli mri'in ma nawa. Sabab sa ayan niya, to din niya tayo, na inip mo ko, mapamala ko si iba, na biya kapiya, ginawa niya, na minirampay siya, inaakaluto, na amay ka diti, kapakaan kapiya na tigukitaw, asuli at ka, na ayaw ka pipikir ka, na doon, ano-ano, nabot-nabot na siya, na misumpaton, siya na ang siya mga, na dapat sa figa, at tigong mga ulama, doon niya nakarata. Amay mga yamanan niya, na yung mapipikir ka ron, na, sana ko niya ka na,
Karena di baka tanong sa mga tanong di kasama. Ikaw tulo, higap pa kayo, kaya mga naniyan na kating mo ako madakalataw na diyan tingin manay pa kay sukat timu-timu pantagbu sa hakan. Kaya kata na roon. Kaya naman natigil na ayaw mo iya pa kay at timu-timu isi kung adam yatayron na uwad na pangusay no na agama. Ay ba natin na naging wasya? Naging Quran, hindi kaya pangusay tanong na mga patuloy yung mga ulama o. Ayaw mo kagrupa kaya timu-timu sa mga tao na upangusay no sa agama. Ito itong nakag-iinigyan nila dyan kaya mga ulama. Kasukaw saya po agama na dobenian mga darpa asakin saukit akatin mo mga tao akatin na malanayran ko agama na asal ayat timu ada wasiat na din kaya mga ulama at ayat ada panguluan na ni Syekhul Islam si Nawawi na tingin na dobenian karata ubaya timu-timu anda kapan na katupi ada gulauan nagiti kaya kasubig bangsa kita dito kami makaro oh. Nah, tunay na pa. At ay kung pinakamasang ito, di ko pakay o kapiyatay. Abak kano pagana. Abon yung kusara sa pera kumiyatay. Di ko pakay yung kusara. Kaya kata na haram. Kaya kata na ni Syekhul Islam An-Nawawi haram. Uba usara ang gawi inin supira umiyakan. Di ka ba kayo? Ano ganun pang kwestiyon, nakatura ko. Oh. Ino to di ka pa kayo. Nakadiya supira umiyakay na dua pang ka pa no. At tayo ka tayo kayo dusima. Ako na no? Napagana yun na sulangan o tanya na bigay no. Ha? Sabihan na baon, nakuha ng pumakawaris. Watay na mama, watay na babay. Singaruman yan, sila yan, atau na unsa, diya maiyan. Ada pendapat niya maado to, anya abay, gina maanan niya, namiyakan mula lang sa pira paraib. Na ayaw maanan niya na ginawi, pagkaan tapan ko pira piyatay. Ayaw maanan niya na imbayad sa utang, na mo, kung bagi-bagi ng pumakawaris. Amit man, kaaya pamusaran apakatatanaan niya daya amay makaaya pamusaran ayaw ano niya ibigay na kung mga tao kung ayaw ano niya na ketimo anda kapanguseto di ba na to na ayaw pipira kung nawata anabor kumiyatay ayaw pipira kung nakaruma anabor kumiyatay ayaw pipira kung napagari umiyatay anabor kumiyatay ayaw pipira kung na mga tumane umiyatay anabor kumiyatay nag-urgo niya na karata at igul mga ulama ayah gua siapa bilang amalnya lalu ayah pamanaan makan nagian berdoa ayah mana dia na atau dah beli dah pira kumiatai kata dia ada tomatan apa no apa pun kita di utang dia itu kan di mana ya oh oke dasar na kali ini belum mau makan sekarang lalu dia pipi kira tiga saya aku makan dia saboda di pada aku mau makan dia kemudian dipakai benaran apa namanya sudah kapal pawana? Oi, aja yang kita bermiti, asal mga wanita walipun na nadirmo karata. Ada para asal hadis, ini siapa lu nabi suka timu, namun ini pakawida akan namanya tainian. Ada para asalian. Opa lumiyan na kana jimpa ni dubiga dia kaya mga natinap yang anuitan, kailangan nama atau dunia teka na ikadul na kenapa pagbusabi na sultan kumiyatay na ikatalo na ayaw maanalian na dinyo ipumili ha? Ito na di mo na ipumili at nakapiya na alladhi mapiya sabay sa nabiyakan na ako nabiyakan na ako saya daro saya hindi niya makapatag na wanubi na kaya itong niligaw nun Oy, makalili sa iyo ng buwang mapagalitan o ako na bilin na isa buwa mga buta-buta. O, nasaan na yung tinigal na so tinibukulitan na lingon ito paguluwa. Ang gitir yan.
Ha? Nasa mga isip, tinibui siya, na di ko kaupang ito, at ito yung mga niya, at tinigil, ay ang pinaka-importante na so, positive o negative na panagpalayaan na titibig na mga ulama, na di ko ito karata aso yung mga niya, na di ko ganda tiga, di sobra ka, mga salati ka na wali, na, di ka nupra, di sila ito karata, kaandasal. Alam mga tanema kaputlo na dili, sa ayaman na nila, sunyo mga naulaman na, inuluginan sa mga prosudika, tigo-tigo isikwa ng yatero. Na, o sikap magpagod siko mga ulama, na tarik Shaykhul Islam, ang Nawawi, na ayaman na niya ayat tinigiran, na kumagaya mga na asal kapakatanong ng kasukuan ka. Okay. Kaman na, di ba beri, ayaw buwa, ato na beri, hindi pagod, hindi pa nakapunga, pinari niya sumasiwa, para po sa kaya patay, mga tingin na duwa, tingin na kami na isang na lima. Oh, jadi itu. Sabab san, nana kita tu nana tahu za tahu. Saya mana yang dah, ayah kita tu sudah kita tu tahu. Nah, mas mana yang arga? Terus apa tu? Mas mana orang ni arga? Adika rumah paling gambar apa tahu tinggi. Oh, kakak tahu nak kena diam kaya kita kakak kena tinggi kita. Unia makna nila, pag-ista isukaw po yun, na ayaw isulta niya, nahumalat sila. Nagiging po siya nagutan o ito to. Nakaniya, asa ka na ayatin dito ka na maputi, na ayatin dito na may ikam, na normal na di mo siya may ikam. Nasa kama mo may ikam, na ayatin dito na may ikam, na normal na di ka siya maputi. Na ayaw ka siya, mga pagalikulay, na mas malay algasubi kami ginawa. Na mas malay algasubi kayo isa-isa. Dia kaya khilaf na matagal na ng mga khilaf. Para tayo ako siya. Matagal na ng mga khilaf. Ang mga kalpiro, mga gurutan, mga ulama, panay, mga bukuritin. Okay, na kaya pangalubin ninyo. Naso kay isa-isa niyo ang buta-buta. Kaya pwede daw sa dunya na kapag isa-isa, asa itanong may isa-isa si kumapia. Wala sama na ang buta sa mati sa dunya niya, mga nasa lugar na mauri. Dahil nung kasi kaya mga seminarya na, mga kukumadugat o sa kanya, kada labi. Kaya kadang-kadang naman ito, ano itong mga roga? So, marami lang ito si Madroga, kate, yung ano roga, na ayaipan ko, kaya rin isa na sa ID, kako to so, hindi mo datala ko to, kaya rin patalaman. Okay, na ayat naman, nakaptukuloy ko sa ano roga. Kaya mga nangyay, lagi na karaka na, ay ititipuli ka, ato namin yung ID ang roga. Kaya rin naman to, kaya rin isa na, sa ay bisa kaya ano super di ba ito sa kada kaya na boy. Tayo ako bakit si Warda, kaya si Magister. Nanay no kay Japan na manong tanong ko na. Dia sino mga namalakis ko na mga bagay. Namalo ka na pati na ni. Kay Japan kita na sisumpat din si Magister Warda sa Warda sa kaya mana nila Warda. Ay pening ko wa mapipili no tanong lang. Paano pa rin kaniburi mo mabuhay na dito sa lugar? Yan niyo ya. Amen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, may pamlantan wali ang muto urutan o saat makadato o kaya pahusayan yan o mga galing pagkatanong pamana dapat pakasalian, ang word na pakasalian. Gito na kaya ko ito umasabuhon, makapatay sa siya utap yung mapusayan yan na normal ulawan o kukuman ang hilap sa dunia. Basta ang hilap na dunia. Ano mo natalo? Naginan ni pakasalo ang pangalis na kukuman. Abas na kukuman na dahon din na hilapin na ayag na mabiyan eh. Pala din muna yung certificate yan. Bismillahirrahmanirrahim. Arauda Islamic Seminar. Certificate of Appreciation. This certificate is for the present to Ali Saad Makadato for sharing his valuable knowledge as a guest in the third Grand Portaka with them قال تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا حتى يأتوا pamana. Sinabi pa ako tanong, paano ang tanong? Nasa mga panalo lagi yun.
gabay na di po katulad. Nah, mga katalunod siya, yan kaya paman na rapol. So mga katangan Kapti ka na, rapol kami. Gusto kapremisa ko isnap, na po ni kami na dahil pa sinanggo na to. Kaadin din na pakasasangan nun, paparatita rukman mapaskramul, at ano limbo liya halo ka to. Hindi na pagkatarapas tanong so Kristino. Wala mo rin so ipupusa, o di na so at na mga granay lagi kayo ng tiro na may akalatara o ganong datarapas. Makakapantagot man kung kapulot namin siya kung ano mga bangsami sa yung kay third ganmol takatano na dagsuto ako ni Bipitu ay ngaran. Ay sabot sa yung kay kalilimutin na kalilimutin ako matano ako na isla. Agong kaganay po na ini panampang tanong nakapahirap ikuang sa edna po kasak sa intaro kaya pakatanong yung matanong siya asumsuang mahusbahan wa ta'ala at yung kaya po na mga rabita ko pala ba pwede siya ginarap mo na bunutan ko siya sa kanya na yung napagilid ko ikapilas na alam na solista na magudono paganero. Number 1, ito na yan. Number 140. Ayan pa, presyo ko na yan, nakita. Kita ba yan? Namorit, huwag ka sa ribada. Pati ako kita, dakuha nga. Kapungunan kaya, namorit. Basta, yan nga pa man nakita, na yung mga puno dyan mabiyak na bunutol na, murid. Yan, wala ka sa ripad, ate ko nga. Yan, paizatul, ulay na sa pa man ako nga. Sari sa lepsida. Yan nga pa man akiwag na. Na, kano number, mga gagano? 226. Number 226. Naon niya kitab na. Nur Hafidh Abdul Rahman. Nur Hafidh Abdul Rahman. Nur Hafidh Abdul Rahman. Letter number 132. 132. Nur Hafidh Abdul Rahman. Natano, tadi kan kasi nga prelis na diyan kaya pa man na baklat na panalita ro sa bundo. Natano di muli halo-halo. Ano Nur Hafidh ba? Nah, una-ano na. Jangan din na kung may tatatong tukang kapakalan nila. Okay, isip niyo mo. Nahila di masira. Ako pwede daat korok na batu-batu. Ini ako. Sikat pa ito. Ano ito mo na? Anak ko lang mo. Lihat, kita mati yang 182, number 182. Kamu boleh try dulu. 182, kenapa tahu dah? 182. Mau tahu kita balik 182. Apa pada number? Main dia aku belum main number. May ito. Ang nangyayari ko sa walang ito. 182. Ito ulit. Anda lang. 182. Narahayma Abdullah, murid penaya. Narahayma Abdullah, murid biasa. Khamis al-Ibtida. Narahayma Abdullah. Malapan na number. Nani Narahayma Abdullah, o tabo? Kasi ito, 223. 223. Dito may turo na number na. Ramla Raman. Ramla Raman. Ano Ramla? Ramla Raman.
Nah, number. Nah, ada dia. Ada yang number. Number 8. Hah? Asralan, ada dia Asralan. Berapa ini dunia? Asralan. Ah, oto. Number 8. Wala na. Puha siya. Puha ka. Nah, ditanong pa lagi mga kuha. Lagi yung mga guest. Nah, ayan ang mga nagabulot pa siya na 222. Si Noraida Ismail. Ako 235. Si Zainab Makadato. Wala na tayo. Ako 174. Mazida Abdul Ghafur. Ada yang Mazida. Jadi Mazida Abdul Ghafur. Ako 215. Noraini Bauti. 215. Okay na ang Quran o kung mga kita na ito. Noraini ka siya. Kita. Magagana. Nakapunta rin ano. Gagana pa rin. Okay. Nasa ito si Hidayah Bukhari. Ada Hidayah Bukhari. Oto. Hidayah Bukhari. Oto. Nanti taruh lagi 192. Kaya matawag na 192. 192. Pangalan na ba? Ya? Ada Blanco. 27. Number 27. Wadi Mazida. Nah, apa ini? Asliya Jamil Pan yang awal. Tahu kan? Nasi kuat. Asliya Jamil, apa itu Asliya? Kalau saya pernah, mak pada mana? 197. Ada 6. 279. Diyan din. 279. Nurhaya Muhammad. Dia 27. Nurhaya Muhammad. Ada dia 279. Nurhaya Muhammad. Terus susunnya. Itu paper nanti apa? 244 SD
Snehaya Batua. Ano si? Ako to. Snehaya Batua. Baka to Snehaya Batua. Ako si Asnia Onte. Asnia Onte. Asnia Onte. Asnia Onte. Lesi nomor mo Morita? Morita. Nah, Nur Hafidh Abdul Rahman. Nur Hafidh Abdul Rahman. Ya, Wan. Ada itu. Si